Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Kumusta kababayan? Ako po si Eric at welcome po sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Ang Japan ay bukas po sa ating mga OFWs, pero isang malaking hadlang ay ang lengguwaheng Hapon. Kung nais niyong matuto ng Nihongo para sa trabaho, paglalakbay, o dahil interesado lang po kayo, andito ho kayo sa tamang channel. Ituturo ko sa inyo ang Nihongo mula alphabet hanggat sa matataas na verb conjugation upang kayo ay makapag-intindi, makapagbasa at makapag-usap sa Nihongo. Panoorin niyo lang po ng sunod-sunod ang aking mga videos dito sa Tagalog playlist. Meron din pong English at Cebuano playlists. Huwag pong kalimutan mag-like, share at subscribe. Simulan na natin.初めまして。Ang Japan ay isang napakamagalang na lipunan na merong natatanging pagbati sa halos bawat sitwasyon. Sa lesson na ito, suriin natin ang mga pinakakaraniwang pagbati. Ang pagbabati ay nagbibigay ng mahusay na unang impresyon at kung ikaw ay isang OFW, kapaki-pakinabang sa pang-araw-araw na paghahalubilo at sa pagiging miyembro ng lipunang Hapon. Ready na po ba kayo? Para po kayo makapag-practice, pwede po kayong umulit sa akin pagkatapos ko magsalita ng Nihongo. Ang kumusta po kayo sa Hapon ay O genki desu ka? O genki desu ka? Ang literal na kahulugan ay malusog po ba kayo? Ibig sabihin ng genki ay malusog at ang des ay ang verb na ibig sabihin ay to be, is, are, o am at ang ka ay isang particle na nagtutukoy ng katanungan. Ang sagot ng o genki desu ka ay Hai genki desu. Hai genki desu. Na ibig sabihin ay mabuti po. Ibig sabihin ng hai ay oo. Sa sagot po ninyo, genki na lang at hindi na o genki. Dahil ang o sa o genki ay isang honorific na ginagamit lang para sa ibang tao at hindi para sa sarili. Ang magandang umaga sa Japanese ay Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ang literal na ibig sabihin ay ikaw ay maaga. Ang sagot po ay pareho lang, Ohayo gozaimasu. Kung di mo kailangang maging super polite dahil kausap mo ay kapamilya o matalik na kaibigan, pwede mo lang sabihin ang Ohayo at wala ng gozaimasu. Ang magandang hapon o hello ay iisang greeting lamang at ito ay konnichiwa. Konnichiwa. Ang literal na meaning ay ngayong araw. Ginagamit ko po ang konnichiwa mula alas 10 ng umaga hanggang sa madilim na. Pag madilim na, ang magandang gabi sa Hapon ay konbanwa. Konbanwa. Ang literal na meaning po nito ay ngayong gabi. Ginagamit po ito pag madilim na. Bago matulog, ang greeting na good night sa Hapon ay Oyasumi nasai. Oyasumi nasai. Ang literal na meaning nito ay magpahinga ka na. Pagbati ng maraming salamat sa Hapon, ang greeting ay Domo arigatou gozaimasu. Domo arigatou gozaimasu o Domo arigatou gozaimashita. Domo arigatou gozaimashita. Ang domo arigatou gozaimasu ay present tense at ito ay ginagamit tuwing ikaw ay makatanggap ng imbitasyon o papuri. Ang domo arigatou gozaimashita ay past tense at ginagamit tuwing nakatanggap ka ng regalo o pabor at tapos na. Tinanggap mo na. Pag hindi mo masyadong kailangang maging polite, pwede tanggalin ang gozaimasu o gozaimashita at domo arigatou na lang. O kahit na domo na lang. Kung ka-close mo talaga yung sinasabihan mo. Uulitin natin. Domo arigatou gozaimasu. Domo arigatou gozaimashita. Domo arigatou o domo. Ang you're welcome o walang anuman po ay do itashimashite. Do itashimashite. At kung di nyo po kailangan na maging sobrang polite, pwede na iye, iye na lang. Ang isa pang meaning ng iye ay hindi, pero sa ganitong konteksto, no problem o you're welcome. Uulitin natin. Do itashimashite. Do itashimashite.
iye, iye. Upang tumawag ng pansin, halimbawa sa waiter sa restaurant o kaya may lalapitan kang tao para magtanong, ang sasabihin mo ay, sumimasen, sumimasen. Ang isa pang meaning ng sumimasen ay, I'm sorry, at pwede rin itong gamitin upang humingi ng paumanhin o tawad. Kaya depende sa konteksto at kung kailan mo gamitin. Bago kumain, halimbawa almusal, pananghalian o panghapunan, o kaya inaalok ka ng pagkain, bago po kumain ay magsabi ng itadakimasu, itadakimasu, at sinasabi ito sabay ng konting bow. Ang ibig sabihin ng itadakimasu ay tinatanggap ko, at ito ay sinasabi bilang pasasalamat sa magsasaka na nagtanim ng palay, sa mangingisda na humuli ng isda, o kaya sa cook na gumawa ng pagkain na kadalasan ay ang nanay ng tahanan. Ang sagot ng itadakimasu ay, hai dozo, hai dozo. Ito ay sinasabi ng host o cook o yung may-ari ng pagkain. Ibig sabihin ng hai dozo ay, sige po, kumuha po kayo. Uulitin natin, itadakimasu, itadakimasu, hai dozo, hai dozo. Pagkatapos kumain, pasasalamatan ang host, cook, o ang nag-alok ng pagkain ng gochiso sama deshita. Gochiso sama deshita. Ang literal na meaning nito ay salamat sa fiesta. Naririnig mo rin ito na sinasabi ng mga customers sa mga traditional Japanese restaurants tuwing sila ay aalis na, lalong-lalo na kung andyan ang chef o kaya sa robata o yung dining style na niluluto ng chef ang pagkain sa harap ng customer. Pero kadalasan sinasabi ang gochiso sama deshita sa nanay na nagluto ng pagkain. Ang sagot nito ay osomatsu sama deshita, osomatsu sama deshita, na ibig sabihin ay pasensya na at di ko kayo naasikaso ng mabuti, na hindi naman totoo dahil bongga naman ang mga Hapon kung makahanda ng pagkain. Uulitin natin, gochiso sama deshita, gochiso sama deshita, osomatsu sama deshita, osomatsu sama deshita. Tuwing tatanggi ng imbitasyon o alok, ang sasabihin ay, iye kekkou desu, iye kekkou desu, nang ibig sabihin ay no thank you. Kapag may makilala sa kauna-unahan, babatiin nyo ng初めまして, 初めまして, at ang kabilang panig ay babati rin sa iyo ng 初めまして. Ang literal na ibig sabihin ng 初めまして ay magsimula tayo. Hindi ginagamit ang 初めまして kapag pareho ng magkakilala ang mga kabilang panig. Uulitin natin, 初めまして, 初めまして. Bilang bahagi ng pagpapakilala sa ibang tao sa kauna-unahang pagkakataon, pagkatapos ng pagbati ng 初めまして, kaugalian din na batiin ang kabilang panig ng dozo yoroshiku onegai shimasu. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Sa kontekstong ito, nangangahulugan ito ng ingatan mo ko o magtutulungan tayo at babatiin ka rin ng dozo yoroshiku onegai shimasu sa kabilang panig. Ginagamit din ang pagbating ito kapag meron kang kahilingan o hihingi ka ng pabor. Uulitin natin, dozo yoroshiku onegai shimasu. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Pag umalis ng bahay, kaugalian na magsabi ng ittekimasu, ittekimasu. Ang ibig sabihin ay aalis ako at babalik. At yung naiwan sa bahay ay magsasabi ng itterashai, itterashai. Ang ibig sabihin nito ay ingat sa iyong lakad. Ngayon, huwag po kayo magsabi ng sayonara na nangangahulugan din ng goodbye dahil ang goodbye ng sayonara ay mas permanente. Sinasabi lang ang sayonara pag di kayo magkikita ng matagal. Practice natin ulit. Ittekimasu, ittekimasu, itterashai, itterashai. Pag uwi ng bahay, babatiin mo ang mga nasa bahay ng tadaima, tadaima. Ang literal na meaning nito ay kararating ko lang. At yung mga nasa bahay ay babati sa iyo ng okaeri nasai,
Okairi nasai. Ang ibig sabihin ng okairi nasai ay uwi ka na. Uulitin natin. Tadaima. Tadaima. Okairi nasai. Okairi nasai. Pag humingi ng paumanhin o tawad, ang sasabihin ay gomen nasai. Gomen nasai. O kaya sumimasen. Sumimasen. Ang sumimasen, gaya ng sinabi natin, ay pwede rin gamitin upang tawagin ang pansin ng isang tao. I-practice natin ulit. Gomen nasai. Gomen nasai. Sumimasen. Sumimasen. Kung matagal na hindi magkikita, sa pagbati ng goodbye ang sasabihin ay sayonara. Sayonara. Long vowel ang pagbigkas ng sayonara. Ang sayonara hindi ginagamit sa mga miyembro ng pamilya o kung aalis ng bahay ng panandalian dahil ang nuance ng sayonara ay matagal kang mawala. Ang isang mas kaswal na paraan ng pamamaalam na katumbas ng see you later sa Ingles ay ang ja matane. Ja matane. I-practice natin ulit. Sayonara. Sayonara. Ja matane. Ja matane. Pag magpapaalam sa mga kasama sa trabaho dahil uuwi na, ang sasabihin ay otsukare sama deshita. Otsukare sama deshita. Ang literal na ibig sabihin ay ikaw na isang pagod na tao. Ang o na nasa harap at ang sama ay mga honorific terms bilang pagbigay-pugay sa nakikinig. I-practice natin ulit. Otsukare sama deshita. Otsukare sama deshita. Pag sumagot ng telepono, ang sasabihin ay moshi-moshi. Moshi-moshi. Ito yung katumbas ng hello at ang literal meaning ng moshi-moshi ay tao po. Ang moshi-moshi ay ginagamit lamang sa pagsagot ng telepono at hindi sa pagbati ng tao na personal. Pagkatapos ng usapan sa telepono at bago ibaba, magsasabi ng shitsure shimasu. Shitsure shimasu o excuse me at saka palang ibababa ang telepono. I-practice natin ulit. Moshi-moshi. Moshi-moshi. Shitsure shimasu. Shitsure shimasu. Pagbati ng congratulations, ang sasabihin ay omedetou gozaimasu. Omedetou gozaimasu. Pwede itong gamitin pag-congratulate ng nanalo sa kompetisyon, kung may na-promote sa trabaho o graduation o kasal, at pagbati ng maligayang Pasko. I-practice natin ulit. Omedetou gozaimasu. Omedetou gozaimasu. Ang happy birthday sa Hapon ay otanjoubi omedetou gozaimasu. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Ang ibig sabihin ng tanjoubi ay birthday at yung prefix o ay honorific na nagbibigay-pugay sa may kaarawan. Bale, ang literal na meaning ay congrats sa iyong birthday. Uulitin natin. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Pagbati ng Happy New Year, sasabihin mo ang akemashite omedetou gozaimasu. Akemashite omedetou gozaimasu. Ang ibig sabihin ng akemashite ay may bagong araw. Bali, may bagong araw, congratulations. I-practice natin ulit. Akemashite omedetou gozaimasu. Akemashite omedetou gozaimasu. Ang Nihongo ng ingat po kayo ay kiotsukete kudasai. Kiotsukete kudasai. Ang literal meaning po nito ay ikabit mo ang iyong isip. I-practice natin ulit, pakiulit lang po. Kiotsukete kudasai. Kiotsukete kudasai. Bago po tayo pumasok sa bahay ng ibang tao, sasabihin natin ng gomen kudasai. Gomen kudasai. Ang literal na meaning po nito ay patawarin mo ko. Ang may-ari ng bahay ay sasagot ng hai dozo. Hai dozo. Na sa kontekstong ito ay ibig sabihin, pasok po kayo.
I-practice natin ulit. Gomen kudasai. Gomen kudasai. Hai dozo. Hai dozo. Gaano po ba karaming Japanese greetings ang iyong maalaala? Sasabihin ko ang greetings sa Tagalog at sasabihin niyo po sa Nihongo. Ready na po ba kayo? Okay. Magandang umaga. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. O sige, kita tayo mamaya. Ja, mata ne. Ja, mata ne. Magandang hapon o hello. Konnichiwa. Konnichiwa. Pagbati sa kauna-unahang pagkakakilala. 初めまして。初めまして。Hello sa telepono. Moshi moshi. Moshi moshi. Ito ang greeting bago kumain. Itadakimasu. Itadakimasu. Magandang gabi. Konbanwa. Konbanwa. Greeting pagkatapos kumain. Gochiso sama deshita. Gochiso sama deshita. Sinasabi sa kauna-unahang pagkakakilala o kung may hihingi ng pabor o may pakiusap. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Goodbye na matagal, hindi magkikita. Sayonara. Sayonara. I'm sorry. Gomenasai. Gomenasai. Tawag pansin o I'm sorry. Sumimasen. Sumimasen. Maraming salamat. Domo a gozaimasu o Domo arigatou gozaimashita. Good night. Oyasumi nasai. Oyasumi nasai. At dito natatapos ang ating lesson ukol sa Japanese greetings. Kung kayo ay may kaibigang Hapon, i-practice nyo po agad sa kanila. Ja, mata ne, gambarimashou. Sana kayo po ay nag-enjoy habang maraming natutunan. Kung seryoso po kayo sa pagiging fluent ng Nihongo, napaka-importante na matutunan natin ang grammar, na mapalawak ang ating bokabularyo, at ang pag-e-ensayo araw-araw. Ang aking buong programa sa Nihongo ay dinisenyo upang kayo po ay mabigyan ng matatag na pundasyon para mabilis ang iyong pag-aaral hanggat sa kayo po ay makapagsalita. Huwag pong kalimutan mag-like, share, at subscribe. At huwag kaligtaan panoorin ang susunod na video. Nihongo no Benkyo ni Gambatte kudasai. Ja, mata ne!